sinabi kong sakot, sabi ko sakot, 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 sakot. Parang iba yung nakikita ko ah. Gesture mo, iba yun ah. Ay, maraming salamat, brother. Kaya ba? Kaya ba? Gusto lang paalam sa inyo, marami akong kamag-anak dito. Hello yung mga kamag-anak ko. Ayan o. Naman sila. Marami akong kamag-anak dito sa Liloan. Umuwi naman kayo!